sulit ka. Sunod, pwede naman tayong 5 ulit eh. Kasi may free na 1 Unli, tapos may nag Good idea yun. unlimited drinks ha? Ano? Unlimited drinks. We? Unlimited yun. Huwag mo naman yung dito.
nga guys, akala ko kaya ko 10. Pala, balik ko 10. Guys, Angelty, okay na. Pero gusto May plate mo lang. Yan. Ako kasi. Masarap pala kong plate. Hours later. Ito yung itsura ng mga naka-4th batch na. Mga naka-4 na batch. Ayan. Sa cellphone mo ang kalit na. Ba't sa akin hindi naman? Jel. Kuya. Kuya. Ayan ang ate kong maganda. Oh, Ito yung ate kong... Wala masabi. Magaling kumanta. Magaling kumanta. ate ko mayaman, magaling. Ito, mahilig mang mag-aya. Pero pag nag-aya na siya, nasa malayong lugar na siya. Yung tipo sasabihin niya, punta kami sa ganito ganyan, pero nasa kabilang dako lang pala siya ng nakalayo-layo na. Ito, buraot to eh. Wanted sa... Ito yung yung itsura ng lalaking wanted. Dahil ang daming babae pinaiyak. Oo, ako pa nagpayak ako nga umiyak. Pero dahil dakila akong joker sa classroom, joke lang yun. Guys, hindi na namin pinayag. Pinilit namin siya dahil siya lang mababang yung inambang. Nakakasin ko. Kaya mo pa ba? Bumigyan yan, ha? Sana napupunta yan ako. Uy, may kuha pa ba? Ito? Ano na? For the last time, Unli iced tea. Cheers! Kampeng! Tawa, tira ulo. Sige, tubig. Ay, may ano. Oh. Nakatan niya yung piso ay 10 pesos loan. Ba't ako lang binibidyon? Sa bahay ka? Ano? Yan guys, hanggang naka-4 round lang kami ng Unli. At nakailang ice tea tayo? 3. Ito yung lahat-lahat na naubos namin. 2 plato ng buto. Buto-buto nila Zoe. Zoe. Sino ba pinakapaborito mo sa dalawa? Diyos. At imagine sino ba pinakapaborito mo sa dalawa? Zoe o Zoe? Si Pipi. Parehas pero si Rose. Yes, Zoe at si Chloe lang. Si Pipi. Ikaw, Timothy. Ikaw. Ako'y kinikilig. Ha? Nabasol ba kayo ikaw? Ay, bubusa ka talaga. Wala mo pa. Hindi na nakakapagod ko. Pwede sa bilir? Baso? Pwede ba maglakad ako? Dali, Wait lang. Mamatay ako. Teka lang, pahinga muna. Bakit ka? Oo nga, kakain lang eh. Sige nga. Hindi pa kayo nagpapahinga eh. Ito,
Emperador Light, Emperador, Coffee Emperador. Uy, gusto niyo ako. Uy, gusto niyo ako. Para tayong mga adik dito. Bisa niya na. Bawasan face mask. Sorry, face niya. Kasi yung face mask. Tapos biglang wala. Hihina ko. Uy, ako tao ko rin. Kaya pala tayo. Kasi tahimik na iina. Kawawa naman. Tulog kasi. Tara na. Sige na, tara na. Bitbitin niyo na yung juice. Aray ko. Sige po. Salamat din po. Tulog ka sa May pera ka? Sabi ko yun. Ano to? Huwag ka na mag-face mo. Sinundan tayo. Naputi pala siya. Ano ba ka daw? Ano ko, Ori? Ori? Oo, siya sa picture. Sino? Yung pusa daw. Tatapon lang kasi nila to. Sayang lang. Tanga, ano lang. Kasi talaga ito tanga. Have a juice lip. Baka mapagkama na tayo. Tapos naman ako. Ano? Tikman pa nila. Di ba sabi mo, sir, local? Ano? Pag sinapit din. Yari. Ano yung natumadyo? Kaya, mamaya na. Laka doon. Aray ko. Yun ang CR